Hi, magandang araw po sa ating lahat mga boss. Ito po si Larry Palomares ng Based Barnes Paints Ideas and Techniques. Ipapakita ko lang po sa inyo yung aming ginagawang main door po ng bahay. Ito po, kulay maple po ito ang ginamit po naming stain. So panoorin po ninyo hanggang sa dulo po para makita po ninyo step by step kung paano po namin ginawa itong napakagandang main door po. Ang una nga pong ginagawa po namin ay ini-strip po namin yung aming ginagawang main door para po matanggal yung dati po niyang dark na kulay. Huwag po natin kalimutan mga boss na kapag tayo po yung mag-strip ng kagaya po nito, kailangan po nating linisin ng maayos. Gamit po ang lacquer thinner tapos sundan po natin ng steel brush para po matanggal po talaga yung varnish na nasa ilalim po ng bitas. Importante po yon. Pagkatapos po nating linisin yung ating ginagawa mga boss ay lihain na po natin. Siyempre dahil ginamitan po natin ng copper brush o steel brush, natural lang na malalalim po ang tama niyan. So kailangan po nating lihain. Sa pagliha naman mga boss, pwede po ang kagaya po nito na sander, pwede rin po yung manumano na as in kamay lang po, gamit po ang sunblock o kaya kahit wala na po, gamit po ang number 100 o kaya 120 po na liha. Kung paano po gamitin ang wood stain mga boss, pwede po ito direct sa kahoy matapos po nating linisin at lihain at pwede rin po ito matapos po ang sanding sealer. So magdepende na po yan sa inyo kung alin po ang unahin ninyo at magdepende rin po yan sa kahoy. So oras na po para timplahin po natin yung ating pang-ipit na sanding sealer sa ating wood stain na pinahid mga boss. So gamit po natin ito ang sanding sealer, ayan po. Tapos lacquer thinner at siyempre lacquer flow mga boss. Ngayon kung paano ko timplahin ito, paulit-ulit ko pong sinasabi po dito po sa aking vlog na dapat po kung ganitong klaseng brand po ang gamitin po natin, Buisin brand, kailangan po dito ang 1-3% lang po ayon pa sa nakalagay po sa lata na ilagay po natin dyan po sa sanding sealer. So base po sa sanding sealer po yan. So 1-3% lang po basta sanding sealer at siyempre 20% po yung ating lacquer thinner. Tip ko lang po sa inyo mga boss na kapag mag-spray po kayo ng varnish o kaya maging sa duko mga boss, basta spray po ang gamit, mas maganda po kung salain po natin ang stocking. Kagaya po sa ginagawa ko po ngayon. So, salain po natin para po masala yung lahat ng mga dumi para po hindi po tayo magka-problema pagka i-spray na po natin. Sa pag-spray naman po ng sanding sealer, wala pong problema kung ilang coat mo siya gagawin. So, mas maganda po para sa akin, mas makapal po siya para mas matakpan po yung bitas ng kahoy. At siyempre, lihain niyo po bawat patong. Kung napansin po ninyo yung ating varnish mga boss, ayan po, yung kahoy, malalim po yung bitas. So, kailangan po nating masilihan yan. Sa pagmasilya po ng ganitong klaseng problema mga boss, dalawa po ang pwede po nating gawin. Pwede po nating masilihan bago po natin i-stain o kaya pagkatapos po ng sealer kagaya po nito. So magdepende na po yan sa inyo kung alin ang unahin ninyo, basta ang mahalaga po matakpan po o makinis po ang ating trabaho. At siyempre, dapat alam po natin ang technique po dito lalong-lalo na sa pagtimpla po. Pagdating naman po sa pagliliha, halimbawa na sealer na po natin ng maayos, makapal na po siya na masilihan po natin at gusto po nating lihain yung ating binabarnisan, mas maganda po kung gamitan po natin ng tubig. So sa pamamagitan po nito, nababawasan po yung aksayado ng materialis at pangalawa, hindi po siya malikabok. Pangatlo, mas mabilis po siyang lihain at mas safe po sa ating katawan.
Dahil sa nagmasilya po tayo mga boss, kailangan po nating isanding sealer po uli para po huwag siyang bumakat. Dahil kapag i-direct po natin ang top coat, babakat po yung parting may masilya. So kailangan po i-sealer po muna natin bago po natin i-apply yung ating top coat. Ang gagawin naming finish mga boss ay hindi po siya makintab. Satin finish lang po. So ayan, binuhos ko na po yung ating dead flat lacquer. Kailangan nyo lang haluin ng husto yung inyong dead flat para po madurog ng husto yung flattening paste sa ilalim. So haluan po natin ng clear gloss. So paano po ba timplahin ang satin finish? Ang satin finish mga boss, dalawa po ang clear gloss, isa po ang dead flat. At kapag matte finish naman po ang gagawin po ninyo, isa po ang dead flat at isa rin po yung clear gloss. Hindi pwede po na puro dead flat po ang inyong spray, haluan nyo po ng lacquer flow at lacquer thinner yung inyong dead flat. Hindi po pwede yan. Ang mangyari po, masyado po siyang dry na dry at nagbibitak po siya at namumuti po siya. So, kailangan haluan po natin ito, itong clear gloss na ito. So ngayon mga boss, i-apply na po natin yung ating top coat. Sa pag-apply po ng top coat, hindi po kailangan ang malakas na hangin, hindi po kailangan ang malapad po na buga, katamtaman lang po. So kailangan po alalay lang dahil nasa final coat na po tayo. So kailangan na po dito, pagka nag-top coat po tayo, gawin po natin ng dalawang patong hanggang tatlo. So magdepende na po yan sa inyo. Basta, bawat patong po, lihain po ninyo ng number 400. Naway nagustuhan po ninyo ang ating pinakitang video ngayon mga boss at naway may nakuha po kayong kaunting kaalaman dito po sa ating pinakita ngayon. Para po sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, naway mag-subscribe na po kayo mga boss at pindutin niyo po ang notification bell para po makita po ninyo lagi yung ating upload. At siyempre mag-like po kayo, mag-comment kung mayroon po kayong katanungan at i-follow niyo po ang aking FB page na Paint and Varnish Solution. Salamat po!